At ayan po, simulan na natin yung ginagawa dito sa kusina ni Rika! Oh, ay! Yan. Ayan, batong pitok, may pa! Bala na! Aray! Op! Ano ba ka nakatawa? Dito. Si Pula! Si Pula! Sa labas. Pangit! Supra. Pangit! Nakalimutan pa yung toyo. Toyo. Sino man may toyo? Nakalimutan yung toyo. Ako. Ako may toyo ako. Pangit! Mayang! Dali! Hindi na mahirapan ng sampay. Sampay na, nagsaring-sing na. Bakan mo ko lab sa ano. Ano mo na di ulit sa di. Bakan mo ko sa tawag. Tara dyan. Tira dyan. Dali. Kilo ulit. Ha? Kilo ulit. Kung nga pa kung pera ulit. Basta dako lang toyo. Sabihan mo si Jan. Ano? Tapos pa yung hadi. Dako lang ba? Kaya mo hadi na magkaon. Masagdaw mo si Jan. Agdaon mo, agdaon. Magyan sa atin. Salamat sa ano. At yung po nagtatanong dito na wala doon lagay ng padlock. Itong sa may kusina, meron po, ayan o. Ayan po siya, lagay niya ng kandado. Mabubuksan talaga yan araw, pero kailangan niya ipadlock sa gabi. Ayan. Pag sinarado siya. Ito, bubuksan, basta di nakapadlock. Hindi na kailangan lagyan ng butas dito para ano, kasi doon naman siya lalabas sa loob. Lalabas sa loob ba? Dadaan pala sa loob. Sa main door siya lalabas. Oh, At dito naman siya lalabas. hindi pa tapos sa luwas. Mag-asawa pala lang sa basta. Ay, hindi. Saan yung kon?
Ayan po, pinturado na yung ano, yung gate sa ano, kusina ni Rica. Ayan po. Hindi na makakapasok yung mga aso. Ayan, dito sarado na rin. Kasi di namin dito ngayon. Ayan si tatay. Yung mga gamit, naka-ready na. Tatay Kalusi, papahinga. Papanikano ulit yan. Ayan. Ayan, last day namin dito sa bahay ni Rica. Amo. Inom ng tubig. Malamig. Yun sila Kuya Gatcho nandun.